Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa inaanak mong marami? Naisabit mo na ba ang parol? Sa okasyong ito hindi ka ba magagahol? At sa pagkakataong ito kami naman ang babati. Sana'y may ligan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at kumanta lang sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyo. Oh. Naibili ka na ba ng damit na bago? May aginalo ka na ba sa ninong at ninang mo? Gawa na ba ang iyong tambol na lata? Sa Noche Buena ba ay may kasalo kang pamilya? At sa pagkakataong ito kami naman ang aawit. Bangong matututunan yung mga batang paslit. Itigil muna ang laro at sa amin